Okay, hi guys. So, ngayon lang tayo ulit nagkita-kita. Ngayon lang tayo nagkaroon ng oras para magkaroon ng, hindi pala magkaroon ng content. So, gumawa ng content gaya nito. So, Merry Christmas sa inyo. So, Happy Holidays. Advance Happy New Year. So, probably, by next year na ako makakapaggawa ulit ng panibagong mga content. Pero mas magpo-focus ako in terms of yung work from home, source of mga racket, so iba't ibang klaseng racket. So doon muna tayo focus for probably first quarter ng 2022. So yun, no? Ngayon na talaga ngayon na talaga nagkaroon ng oras. So, sino tayo busy sa sa client. So yun lang naman. So at the same time, may mga ilang projects ako na ginagawa. So yun lang yung update sa akin. And also, so since kinukumpleto ko yung mga gamit ko dito sa kwarto, like yung mga lighting, so may camera na rin naman ako na SLR, may ilang kulang pa. So focus ako sa quality ng content. Right? So, watch lang kayo, no? Tsaka guys, so maraming salamat sa sa inyong pagsuporta sa channel na to. Even doon sa page ko, so may mga tao talagang nag-reach out um, para matuto about online arbitrage. So hindi na tayo hangga't kaya natin makaka-reply tayo agad-agad. So medyo naging busy lang talaga. So shoutout to sa mga nag-message sa akin, no guys. If ever may mga questions kayo related sa ganong klaseng work, so PM lang kayo. Willing naman ako tumulong. So yun lang naman, medyo nananabaan ng kaunti dahil holiday season. Masyadong update na busy lang talaga. So hopefully by this coming 2022, mas lalo pang rumami yung followers, subscribers ko sa channel ko. At also, so sana mabigyan ko na rin time yung sa gaming channel ko. So yun naman, if may mga suggest kayo mga content in terms of work from home, racket, so itatry ko i-recreate. So in my take, kaya nga yung take ko kung paano siya i-explain into my own content. Okay, so bago matapos ng video na to, tulungan mo ako. Naparami yung aking subscriber. So, tulong mo na sa akin yung, so, i-hit mo yung subscribe button. So, like mo na rin. And if may time ka, so, share mo na rin sa friends mo yung mga content ko. Right? So, ganun lang kasimple until sa susunod na video. Okay? So, Merry Christmas, Happy Holidays, Happy New Year sa inyo. Peace.